Meron pa akong isang lilinawin dito. Ito po yung viral video ng pamangkin na pinaghinalaan ni tita, nakabit ni tito, na meron na po itong 1.2 million views. Nakakagulo po yung mga netizen. Nag-iiwan ng kung ano ng klase mga comments. Now, bakit natin pinag-uusapan to? Dahil yung video po ay hindi pa tapos. Ang mahirap kasi karamihan sa mga netizen, hindi tinatapos ang video. Nag-skip sila. Hindi nila pinapanood ng buo, lalo na kung mahaba. At ang isa pa, kung ano yung nakita nilang isang comment na hindi maganda, hindi rin naman nag-pinanood ng kumpleto, magkakaroon ng thread. Lumagatan. Tama ka dyan, and then magko-comment sila ng kung ano-ano. Panoorin niyo po yung video, tapusin niyo po. Kasi dito po sa amin, in most cases, kapag bitin, nagkakaroon po yan ng part 2, 3, 4, 5. Marami dyan. So, sorry din later on. So, pagdating ng part 2, sorry ano ha, ate, tinira-tira kita. Ang sama ko talaga. Buti na lang may part 2 at nakita ko. Ito palang katotohanan. Ganon yon. So, doon po sa mga troll, wag ho kayo magpapakahalata. Nabanat kayo ng banat na hindi nyo alam kung bakit kayo nagbabanat. Ito po yan. Kung pinanood po niya ng buong video, doon, nirequest ko kay chairman na mag-imbestiga. Chairman, ganitong gagawin natin. Babalikan namin kayo, Chairman, by Friday. So, pakitanong-tanong na lang, Chairman, sa mga kapitbahay, pag-imbestiga, sino talaga may mali? Pwede, Chairman? Yes, I don't. Kasi nga po, pareho silang merong aligasyon. Lalo na nagbanggit si Rosalyn na siya'y nagpa-blatter sa barangay maraming beses dahil sa pananakit sa kanyang mga anak. Na-blatter ko po yan, sir, sa barangay na nagbanta, sir. Now, we have to confirm that kung tama ba o hindi. Kaya sinabi ko kay Chairman, paimbestigahan mo. Kasi si Chairman ang nakakaalam sa nangyayari sa barangay. Hindi pa kami nakontento, ni-request ko po sa reporter namin. Remember, pinapunta ko rito si Odette. Sabi ko, Odette, mag-utos ka ng reporter para mag-imbestiga. Odette, halika rito. Back up ka kay Chairman. Pumunta ka doon sa barangay. Mag-interview tayo ng mga kapitbahay. Yes, sir. Padala ka ng reporter. Okay. Alamin natin kung ano yung problema talaga. Nagpadala po kami ng reporter para mag-imbestiga, para malaman kung sino nagsabi ng totoo. Dahil para sa amin, hindi po sapat ang isang video lang. May pinadala ditong video na kung matatandaan mo, mayroong isang netizen na nagsabing, Sir Rapi, pakibalikan ang video, mukhang may mali kasi nagsasabi raw yung si Rosalyn na sumusobra na, lalaban na kami or something like that. Plinay ko ulit yung video, totoo nga, may sinasabing ganon. Ganyan lagi ang trabaho nyo, nananakit kayo, ngayon lalaban kami. Lalaban kami! So bakit nagsasabi siya ng lalaban na kami, sobra na? So yun ang nakita ng mga netizen, na kaya pinaplay ko yung video. Pero sa video yun, sinabi po namin dito na mag-iimbestiga kami, reporter, and then si chairman. Ano't ano pa man po ang maging resulta ng aming investigasyon, nakafocus na po kami doon sa desisyon na paalisin si Rosalyn. Kung talagang pinanood niyo po yung video, tutulungan ko pa nga si Rosalyn para matapos ng gulo na yung kanyang binabayarang bahay sa Pag-ibig, tatanungin namin sa Pag-ibig kung anong status kasi nga po may nakatira daw doon. Bayad siya ng bayad pero may nakatira doon. Tutulungan namin si Rosalyn makalipat ng bahay kasi po may mga anak naman siya, mga menor de edad. We have to consider that. Kasi kung basta natin palayasin, paano may mga bata? Kaya nga po magtatatawag kami sa DSWD. Hindi po pwedeng on the spot palalayasin namin tulad ng pinapalayas namin dito ng mga bonjing. Walang masasaktan, kundi si bonjing lang. Ito, may mga bata. Ito yung part 2. Kakausapin namin si chairman and then yung aming field reporter ando na po sa site. Jen, magandang hapon. Oh, magandang hapon po, Sir Rocky. Andiyan ka sa barangay? Yes po, sir. Nandito na po ako ngayon sa barangay kung saan nga po nangyari itong insidente, sir. At syempre, katakta rin po dito si Christine at syempre si Kapitan po. Nandito po. Okay. Bilang respeto kay Kapitan, si Kapitan muna kakusapin ko. Chairman, last time po tayo nag-usap a few days ago, kami po ay nag-request na imbestigahan niyo po ito pong away nina Christine versus Rosalyn. Ano po yung naging resulta ng inyong investigasyon, Chairman, sir? Ayon po to sa investigasyon namin talagang nagpugat po sa selos nung July 15, yung aming investigation nung 2019, nagkaroon sila ng si Beverly Esguerra, yung katiyahin po ni Tintin, at si Rosalie ang kanyang kaaway. So sila po ay nagkasundo sa barangay sa pamamagitan ng lupong taga-Proyapa namin. Bilang tulong, binigyan ng financial support si Rosalie para sa kanyang mga anak ng 10,000. Talagang inaano na po ng pamilya na medyo makaalisa ng bahay para makalipat. Kaya sino po si Beverly? Si Beverly Esguerra po yung tiyahin po ni Tintin. Sino po si Tintin? Christine, si Christine po, si Tintin yun, isa lang po. Ano pong naging desisyon ng barangay doon sa pag-aaway ni Beverly at saka ni Rosalyn? Nagkasundo po sila at magbibigay ng 10,000 kay Rosalyn bilang tulong na lang sa mga anak para makaalis sa bahay. Idol, at nagbigay pa rin ng tulong rin ang kanyang magulang ng 5,000 na hindi na po binadaan sa barangay. 15,000 lahat-lahat napunta kay Rosalyn para umalis na lang. Yes, Idol Rapi. Noong June 13 po ay nag-file ng kaso si Tintin dahil ang nasaktan po ni Rosalyn, pumunta po sa barangay at inassist naman po natin. At lumalabas dito sa investigasyon talaga ng mga nasaktan po ang ating si Christine. Kasi po dun sa video, hindi po kompleto yon at meron nga siyang sinasabi na request naman netizen, i-play ulit yung video dahil may sinasabi dun si Rosalyn na lalaban na ako, sobra na or something like that. Kahit na ganun yung video, hindi kompleto, talagang nanakit itong si Rosalyn kay Christine at dihado talaga si Christine. At may mga feedback naman kasi sa akin din yan si Rosalyn na talagang medyo napaka-bunganga at laging nagseselos. Si Rosalyn? Oo, si Rosalyn. Medyo sila sa... Ang unang pinagselosan niya, yung kanyang tsahin na si Beverly Esguerra. Ngayon, ito naman kanyang pamangkin. Yes, Idol. Asawa ni Rosalyn, narito po. Nilo. Sir. Hello, Idol Tol po. Buti naman po, nahagilap namin kayo. Nung last time, hindi ko kayo nagpapa-interview. Ngayon, opo. Sir Nilo, opo. Ikaw po yung pinag-ugatan ng lahat ng ito. Yung misis mo ay sobrang seloso pala. Ito po ay ayon na mismo kay Chairman sa kanyang ginawang pag-imbestiga. Lahat na lang ng tao pinagselosa niya. Sobra po talaga. Sa totoo lang po, pinutulan na ako ng ari niya sa walang katotohanan po na silos. Pinutulan ka ng ari? So putol na yung toto mo? Oh no! Opo, buti na lang po nagising ako. Pero yung daliri niya po, nandoon na talaga. Ganun ang nangyari lang sa akin. Teka muna, natutulog ka, di mo alam, dahan-dahan, pinuputo na si Toto. Opo, opo. Hindi natuloy? Opo. Marami na pong babae ang pinagsilusan niya na wala namang katotohanan po. Kagaya nun po dito sa nangyari kay Christine, gumagawa po siya ng kwento. Sa katunayan po ito, mahal na mahal ko ito si Christine dahil ano ko to, pamangkin ko ito sa kaninong ako niya. Sa laki po ng paggalang po sa magulang niya, diyan pa po kami nakatira sa bahay nila. Hindi ko po kayang gawin yun, kanya. Kung ganoon pala, Sir Nilo, bakit hindi na lang ikaw mismo ang nag-aya dito sa misis mo na kayo'y magbukod na lang para matapos ng gulo? May kasunduan na sa barangay po na noong May 30 po, sana ang ano namin, yung po ang hanggang doon na lang po yung date na yun. Kaya lang po naabutan ng COVID. Kaya na-extend po kami na hanggang ngayon, nandong pa rin kami. Sa ngayon po, naghahanap na po na ako ng maligipatan nila kasi ayaw po niya na kahit makalipot daw po sila ng tirahan, ayaw niya na sasama ako sa kanila dahil balak na niya talaga makipaghiwalay sa akin dahil sobra-sobra na daw po yung pambababae ko, lahat ng kumari ko, tinira ko daw. Melanie Babatio sa New Zealand, ito yung kapatid ni Nilo, ito yung may-ari ng bahay. Ma Melanie! Hello po, Sir Rafi Tol po. Ano po yung reaksyon nyo tungkol dito sa nangyayaring kaguluhan ngayon sa pagitan ni Christine at nitong si Rosalyn? Ang gusto ko po ay umalis po sila as soon as possible po sa bahay. Para po yung anak ko po ang, baliktad na po ang nangyari po, yung anak ko po ang nakikitira sa bahay, sir. Wala na po, tirahan po ang anak ko. 4 years na po sila nakikitira doon sa bahay ninyo. Bakit po ang tagal? Bakit nung sa umpisa pa lamang sana gumawa to ng iskandalo at hindi maganda? Sana pinalayas nyo na agad. Nagsumbo kayo sa amin. Ako na po mismo ang papalayas. Ba't pinatagal nyo pa po ng 4 na taon? Bakit pinagtiis nyo pa si Christine? Nakikita yung pagmumuka nitong si iskandalosang Rosalyn. Nung last year po, meron kaming kasulatan dyan na papaalisin na po namin sila. Nag-ano po ako ng attorney noon, nagpanotary po kami, pero nagmamatigas po sila na umalis sa bahay. Sino pong sila? Si Rosalyn yung mag-asawa na po na yan. Nagmamatigas po silang dalawa mag-asawa na umalis sa bahay. So, ngayon ma'am, since ikaw may-ari ng bahay, ikaw may karapatan na palisin to, so palalayasin na natin. Opo, opo, palayasin na po yan sila dyan. Nung last year po, napauwi po kami dyan sa Pinas, sir. Alam naman nila yung binigyan po namin sila ng palugit ng 3 months bago sila umalis. At natanggap po nila yung sulat po na pinanotary po namin galing sa attorney, binaliwala po nila. Alam naman po nila na kailangan po namin ang bahay namin. Ang ginawa po namin is nakitira na lang po kami doon sa kapatid ko, doon po sa Quezon City. So kayo pang nakitira sa ibang bahay tapos yung pinakabahay ninyo tinirahan itong mga skandaloso at skandalosa? Opo, uy. Kami na lang po ang nakakumbaba nun, sir. Kasi ang katuwiran po naming mag-asawa is 1 month lang naman po kami dyan sa Pinas. Tapos po, nung umalis po kami dyan sa Pinas, nagpirmahan po kami sa barangay. Sila pong dalawa, pati po kaming mag-asawa, na hanggang May 30 na lang po sila dyan sa bahay. Tapos binabaliwala na naman po nila. So kayo pong may-ari mismo ng bahay na yan, sa inyo po nakatitulo. Okay, so may karapatan po kayo. Opo, sa asawa ko. Okay, so hindi po yan nakapangalan sa parents ninyo, kundi sa inyo. Hindi po, nakapangalan po sa asawa ko. Kailangan lang po natin yung pong kopya, maski kopya lang po, ng titulo ng bahay ninyo para meron na pong dahilan ang ating mga otoridad, pwersahan palayasin sila. Kami po ang gagawa ng paraan sa na mapapalaya sila. Napag-usapan na po namin to nung last time na yung mga bata sa DSWD muna, and then itong dalawa, bahala na sila sa buhay nila. Okay, sir? Opo. Sige po, sir, kasi po, sumbra na po yung ano na po na talaga nila. Sumbra na rin po yung pagpapasensya namin sa kanila, pero tinagod na po nila. Salamat po sa paglilinaw. Ingat po kayo. God bless po. Opo, salamat po, sir. Ma'am Christine? Hello po, Sir Rafi Tulfo. Nag-imbestiga po kami, lumitaw na po yung katotohanan. Ito po yung naging magandang resulta sa aming pong pag-tap kay chairman para mag-imbestiga at maging aming reporter. Lumilitaw na talagang kayo po ay sinaktan at talagang itong pong si Rosalyn ay skandalosa numero 1. Kayo ba'y willing magsampa ng kaso laban sa kanya bukod sa papalayasin natin? Kayo ba'y willing na magsampa ng kasong physical injury? Opo, sir. Good. Willing po ako, willing po. Okay. Kailangan nyo po agad-agad pa-medical. Pumunta kayo sa isang clinic o doktor para magpa-medical. Meron po ako, sir. After po ako mabugbog, nagpunta po ako sa hospital. Ayun po. Okay, good. Bukas, sasamahan po namin kayo sa pulis para makapagsampa ng kasong physical injury. Okay po, sir. Salamat po. Okay, ma'am. Nilo. Hello po. Misis mo sasampa ng kaso ni Christine. Tutulungan namin si Christine na masampa ng kaso itong si Rosalyn. Opo, idol, dapat lang po managot ang lumabag sa batas talaga. Oh, very good, very good. Pero dapat umalis na rin kayo dyan. Ay, opo, opo, idol. Dapat, sir, by Monday next week wala na kayo dyan. Opo, opo. Pero yung mga bata, sir, ilalagay muna namin sa DSWD. Hindi po, dadaling ko lang po. Ayaw ko po sana ano sila sa DSWD kasi andito pa naman ako. Butit, alam mo, malakas ka pa naman, di ba? Malaki pang katawan mo. So, sir, Monday, sir, wala na kayong lahat yan. Basta sa ngayon po, hindi kami nag-uusap po ni Rosalyn kasi pag pinakausap ko po siya, nagagalit agad. Kaya, sir, hayaan mo si Rosalyn, magalit na siya sa magalit, okay? Dahil madidimanda naman siya. Opo. At pinapalayas naman na kayo, so hayaan mo na yung galit niya. Ang isipin mo na ngayon, pag alis nyo dyan by Monday, saan kayo pupunta? Yun ang problemahin mo. Hayaan mo yung galit ni Rosalyn. Okay pong ano, yung mga gamit po namin. Meron pa kayong 4 na araw para mag-impake, sir? Gagawan na lang po ng paraan ko. Baka ang gusto nyo, sir, si Shari ang magbayad sa lipat bahay. Maghati-hati si Shari, si Carol, si Odette, si Rose. Ang problemahin ko lang po yung paghanap po ng boarding. Basta't, sir, meron ka hanggang Monday. Basta't Monday, gusto ko, sir, malinis na yung bahay na yan. Sige po, sir. Dahil kapag hindi, sir, yung mga gamit ninyo, ihagis namin sa bintana. Oh, no! Wag po, sa pintuan na lang po. Wag na lang. Sige, wag na lang. Sige, nakiusap ka. Sir, eto mga tanong ng netizen, naputol daw ba o hindi? Sir, pasalamat pa na po, hindi pa rin. Nagising ako, sir. Ano bang gagamitin sana? Kutsilyo ng panghiwa ng isda o hunting knife? Kutsilyo po ang nakita ko eh. Paano kung hindi ka nagising, putol na sana si Manoy? Hindi naman po ako lasing nung time na yon. Ano yung palagi niya ginagawa yun na puputulang ka tuwing magselo siya? Opo, kasi napakasama ko daw tao. Naku, sir, delikado, sir. I think may problema sa pag-iisip itong misis mo. Ngayon nga, sir, bawat gabi, sir, kinakabahan ako doon na bago ako matulog. Kung baka bigla na lang ako sa saksakin, sir, nang hindi ko alam eh. Umaapaw po ang galit niya sa akin, kaya sa ngayon po nga, nangangayayat na ako sa lagi po akong puyat dahil di po kami nag-uusap. Ako natutulog sa taas, sila sa baba. Sir, anong trabaho mo? Wala po, sa bahay na lang kasi pinag-resign niya po ako dahil nahirapan siya maghatid sundo doon po sa isa naming anak. Pero sir, bago mag-COVID, anong trabaho niyo? Tower po. Naging 11 years po ako doon sa trabaho ko. Mananahe? Opo, mananahe. Pina-stop ka dahil sa sobrang selos? Opo, para hindi na daw ako makapambabae. At saka sabi po ng mama niya, tama yan, Nilo, sa bahay ka na lang para hindi na kayo nag-aaway. Hindi na siya magkikita. Okay, sige. Mahal ka na lang. Ganun po. Rosalyn, mabingay. Magandang hapon sa'yo, Rosalyn. Sir, good afternoon po, sir. Bakit mo tinangkang putulin yung toto ni mister? Hindi po, sir. Hindi po totoo yan, sir. Gawa-gawa ng asawa ko yan, sir, para makaligtas siya sa mga kasalanan niya sa amin, sir. Yung pagpapabaya niya. Ma'am, kayo po ay sasampa ng kaso ni Christine at tutulungan po namin siya at pwede ho kayo makulong. Sir, may mga ebidensya po akong... Yung mga ebidensya niya, pakita nyo lang po sa pulis. Pakita nyo lang po sa korte. Kasi po, idada po muna namin to sa pulis para mag-file na ng physical injury and then iakit po to sa piskalya. Doon na lang po kayo sa piskalya magpaliwanag. Okay? Ma'am, kinampihan na kita. Tama na po yung pagkampi ko sa iyo at naging balanse ako. Kung nakita mo naman, binalanse ko. Okay? Binigyan kita ng konting leeway doon po sa mga paliwanag mo dahil naawa ako sa iyo at sa bata. This time, nakita ko rin katotohanan. Tama na po yung drama. Monday, alis na po kayo dyan, madam. Bakit po nag-imbestiga po, sir? Hindi naman in-inform sa akin. Nagtatrabaho po ako para makakainin kami ng mga anak ko. Alangan ba naman mag-imbestiga kami? Nandiyan ka sa harap ng reporter namin. Hindi, siyempre, hindi na magiging pagandang pag-iimbestiga dahil nandoon ka, nakasimangot ka, at kukontrahin mo yung mga tatanungin. Matatakot yung mga tatanungin namin tao. Monday, ma'am, alis na kayo. Okay, pumayag ka naman nung last time kita makausap. Oh, sige po. Monday. Opo. Ma'am, gusto niyo pong magpagamot? Tutulungan kita, ako pong mag-sponsor. Sige po, sir. Sige okay. po. Sige, pa-psychiatrist po kita, ma'am. Hindi ba ako nagbibiro? Opo. Okay sa'yo? Opo. Opo. Sige po. Okay, yan na lang po yung may tutulong ko sa inyo, ha? Yung mga anak mo, ma'am, i-DSWD namin. Kaya lang, sabi po ni Sir Nilo, wag na raw, kayang-kaya na daw niya. So, kung ganon, di paubahin na lang namin kay Sir Nilo bilang isang pamilya. Okay, ma'am? Hindi naman tutulong, ma'am. Shari? Oh, Shari, kinakausap ka. Sige, kausapin mo, Shari. Oh, hello, Ma'am Rosalyn. Oh, sige, nagkikausap. Sige, kausapin mo. Oh, Shari. Sige, ma'am. Ba't po kayo umiiyak, ma'am? Ikot na asawa ko yung mga anak ko. Sige. Oo. Hindi nila nakita ang itsura ko, ma'am. Nagulito na ako. Oh, hindi mo nakita ang itsura niya. Ano po ba itsura niya ngayon, ma'am? Ma'am, sobrang stress po ako ngayon, ma'am. Napapakahirap po ako magtrabaho dahil yung asawa ko, pinagkakaitan ako ng mga kamag-anak ng mga kakapatid niya, ma'am, dahil ang gusto nila, pumalik yung asawa ko doon sa ex niya, ma'am. Wala naman sa akin. Okay, gusto ko lang suportahan niya kami. Time's up. Ting, ting, ting. Hindi, ma'am, seryoso to. Tutulungan po namin kay Ma'am Rosalyn doon po sa inyo pong pagpapagamot sa isang psychiatrist o pagkonsulta at pumayag ka naman kanina. Totohanan po ito. Gagawin po namin. Ischedule po namin. Okay, madam? Basta pinalaban po ako, sir. Pinalaban po yung anak ko. Okay, sige po. Sige po. Magandang hapon po, ma'am. Sige po, salamat. Pakisabi kay Jen, Sherry, seryoso ako na papagamot natin itong si Rosalyn. Dahil may problema nga talaga to sa pag-iisip. Hindi na tayo mabudol-budol. Nung una, muntik-muntik ka na. Tayo, kaya nga, nagpadala tayo ng reporter. Ganun po kami rito. Pag hindi po kami sure, nagpapadala kami ng reporter. Okay, hindi kami nagpapadalos-dalos. Rapid tulpo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan. Dahil merong rapid tulpo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan. Gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon.